guys, mag-harvest na naman tayo ng ating kamatis. Mag-harvest na naman tayo ng ating kamatis mga loves. So, yun, samahan nyo ako. Kasi walang katapos ang kamatis. Hindi natatapos. Look, ang dami mga loves. Look, kamatis, kamatis galore, ang dami. Diba? Asan ka maghanap ng mga kamatis? Ang sarap ang gandang tignan ng aking mga kamatis, mga loves. Ang gandang tignan. Yung asa gustong sumama. Ang dami pang bunga, guys. Ang daming bunga. Uy, grabe. Si Roxy talaga. Hindi talaga. Roxy, gusto jud mo anhi ang akong Rocky. At ito na naman sitaw. Dahil sobrang na kapag gabi maginaw-ginaw na, hindi talaga siya, look. Hindi siya tumaas. Pero yung iba mahaba pa. Ang haba na, ang taba nito. Parang matagal na to dito ba na hindi ko nakita laga. Mahaba Si Brenda, bigyan ko ng string beans kasi hindi siya nagkaroon ng string beans talaga. So, ang dami kong harvest. Yung few days ago, ito yung harvest ko. And then ngayon, meron na naman. So, hati-hatiin ko itong ating bagong harvest. And magtira din ako para sa salad ni Mister. Kahit maginaw, magtubig tayo. Look. May ano dito. para naman masaya. Look.
Guys, naglinis ako dito. At alam nyo ba na sumakit yung aking dito. Oh. Dito, sakit. Hindi ko alam kung anong nangyari. Pero sumakit. Para siyang gout. Hindi ito gout. Parang hindi din ito yung ugat na twist. Na ano lang talaga siya. Sumakit lang ngayong umaga. Kahapon wala ito. Christmas na dito sa bahay. Pero kulang siya ng ornaments, no? Hindi ko pa siya nilagyan talaga kasi gusto kong iba namang ornaments ilalagay ko. At gahe kay ulo akong bana. Not feeling good. No, how are you feeling? I feel like crap. Let me see your eyes. Not that red. Oh, that's a good thing. That's still Fafan. Yeah, I figure. I'm still oozing crap. Ha? Still oozing crap. Ang dami ng dahon na nahuhulog mga labs. Look, tingnan nyo. Ano na talaga. Yung mga dahon nahuhulog na. At kailangan kong magputol para makasib ng pera. Pera at may pangbili ako sa Pilipinas. No, I'm cutting only the longer area. And look, ang daming dahon, oh. Daming dahon, nahuhulog, look. So yun, ito siya. Ilagay ko kayo dito. Ito po yung nagpapahiwatig na mayaman ang mga afam. Kapag ganito yung gate mo, karga-karga. Sa mga nagsasabi na wala akong trabaho, o ito na po. Ito na, weekly po itong trabaho ko. And then sa loob ng bahay is daily. Kada araw po ako maglilinis. So meron po akong trabaho sa buhay, no? Para mabuhay. Kung hindi ako lilihok dito mga darling, no? Hindi po ako mabubuhay at walang pampadala sa Pilipinas. I-grind ko yung mga dahon. Ang dami kasi. So kahit cut ako ng cut, yung dahon is pangit tignan. Parang ang dumi pa rin. So yun dito, tapos naloko lang dahon. Pero tignan nyo itong dahon, naglinya, oh. Kailangan natin siyang i-grind. Look, kita nyo. I-grind natin yan. Ito po yung ginagamit namin. Diyan. Dito. Ito siya. Okay. And then, ganito. Ganito. And then, ito. Saan ito? Ilagay mo na ito. Ganun. Kasi, and then, ganito. Ganun. Ganun. So yun, mag-grind siya kasi hindi makalabas. So yun siya. Sana hindi tayo magka-poison ivy, no? Look. Ganun po siya, mga darling. Look. So mag-grind ba? So ito pa yun siya, oh. So ang daming dahon hanggang doon sa pinakaharap namin, look, oh. Look, ang daming dahon, diba? Sa ground. So kailangan siyang iikat dito din. Doon sa loob. Anong pa yan siya? Hindi pa masyadong madahon kasi tignan nyo naman yung kahoy. Green pa. Yung isa nag-change na pero ito green. So yun, ito yung gawain kapag fall. Every time na, every week, kapag mahuhulog na yung dahon, i-grind. Kasi yung iba hindi siya ginagrind. Kinukuha siya. Binublow. Yung blower. And then pagkatapos, yan, kinukuha siya, isasako. And then basura. Tapos meron kaming sulat. Ganito yung pinakaano mga labs. Pinakamahirap. Not dito.
kahit napapatay na yung mga dahon or nahuhulog na, ito na naman yung mag-next. Itong mga sa paligid. No. So, anyways, ipakita ko sa inyo mamaya pagkatapos. Saan ko kayo ilagay? Ilagay ko nga kayo somewhere, be. Tingnan nyo yan mga loves, oh, very satisfying talaga kasi kinichinap-chap talaga yung dahon. So ito po yung mga ginagawa ko dito kapag ganito ng time, no? Kapag tingkat na ng dahon na nahuhulog kasi kapag hindi mo siya ikat mga loves, nagkatag dyan at pangit. So yun yung mga pinagagawa ko. Ng laba ng diaper sa akong anak. Ang daming diaper mga darling. Bakit maraming diaper si Roxy? Kailangan kasi niya. Kasi palagi siyang awas-awas man na yung bilat. Ambot nga no na, hindi ko alam kung bakit. Pero yun. So, tapos na akong nagkat sa mga matataas lang na lugar. Kasi, patay guys, walang ulan-ulan ba? Walay ulan-ulan. So, ang damo patay. So, kapag ikat ko buong yard, pangit. Pangit na nga tingnan dahil nag-yellow. And then, anuhin pa natin. So, kalagot ni Roxy, daghan kay diaper, kalas kayo. I have to plant this, guys, look, before the colds come in. Because look, there's one tomato, but the rest died. Look, kawawa naman ito. So, ito na, itanim na natin ang ating kamatis. Tis. Itanim natin. So, sana mabubuhay po ito sa taglamig at meron tayong ma-harvest, no? At hindi ko ito ilagay sa basement. So, yun. Para meron tayong ma-harvest. Look, tignan nyo mga loves. Dalawa po ito. Pero isa lang yung itanim ko. Ito siya. May ugat na. At may bunga pa. Sana hindi ito mamatay. Hoping na mabubuhay. No? Yun. And then, ilagay lang. Ay, pagka, din yung demerian. Dagdagan ko to ng lupa. Dagdagan natin. Ito, itapon ko na to. Useless na yan. Buti meron pa ako ditong lupa. Para may fertilizer siya. Lagyan ko siya ng konti, no? And then, lagyan natin dito siya. Ito yung nilalagay ko mga loves. Para walang kakain sa kanyang ugat. And then, tubigan. Viste? Diaper. You go to get the diaper, please. Oh, God. What are you eating? Blueberries? Blackberries. You never eat one. They're good. Okay, here. Big blackberry steak. To be honest, yeah. I used to get that in the place out in you put on the steak. Serious? It's a seasoning? It's a real blackberry or just a seasoning? No, real Or- blackberries, but you use that to season the steak. Really? You ruined the steak. Yeah. Well, how would you know that if you didn't try it? I thought the steak was great. First time I've had it. Itong mga pinagagawa ko dito mga loves, naglalakad-lakad ako dito na walang paa, walang chinilas, meron pa pala akong paa, kaloka naman ito. But anyway, maraming nagsasabi na connect your body sa ground para makakonect sa earth, o diba? Maganda din ito daw, healer daw ito sa katawan. And then, dahil nga okay ang panahon, maganda ang panahon, and then malapit nang maginaw, hindi ko na ito magagawa. So, nakaligo na si Indemirian, sabi ko sa labas tayo magsuklay at magpatuyo ng buhok. At guys, hindi natin ito magagawa kapag ginaw na at meron ng snow. Ito yun talaga yung isang namimiss ko kapag summer, kasi
makalabas ako at doon ako magpatuyo sa labas. At yun, enjoy lang ako dito mga loves. Tapos na ako sa aking mga gawain at meron na tayong pera pang padala sa Pilipinas para mabuhay ang nondon sa Pilipinas. Thank you for watching!